Hello mga tol, welcome to Queen Auto Repair. Mayroon kami ni-rescue na unit mga tol ito. Raptor, ayaw mag-start siya mga tol. Nabutan kami ng gabi dahil walang baterya na available mga tol. Ini-scan namin ang dati lang yung mga error. Ngayon mga tol, siya nga pala maraming salamat sa lahat ng followers at saka nag-subscribe sa ating channel. At saka maraming salamat sa inyo mga tol. Tara na, samahan nyo kami. Let's go! Internal control module engine, RPM performance, Hugo rin yun. engine monitoring. Hugo. Tangan ng fuel filter. Oh. Palitanan. Ha? Palitanan. RPM control performance. Mawala ka dyan. Yun yung valid. Inisa. Pero pila ka oras, minuto madam, wag mo start siya. Dali ra. Mamatay na yun. Oh, pag inana, patay din siya. Yan isa. Kung imong pa, one. Okay. Ito. Internal control module, RPM, engine, RPM performance. Katong dito, lipiwala na itong sakit dito ban. Isablay lang ito sa kuwan ban. Tapos tanawan ko na isa. Instrument panel module. Read codes. Yung i-reading tanan. Di na nato burahon. Invalid data received from anti-lock braking system. Tapos ano isa? Body control module. Dayon from interface. Ano? Okay. Pag mabasa na ito tanan, sana na ito brahon. Ang mabilin mo itong reparon. Uliho ko niya module, no? Uliho ko niya module. Testing niya tanan. Oh. Regulator damper motor. Regulator damper motor. Distributor damper. Sayang kwanto. Ano to? Sayang ito. Oh. Ito ni burhon tanan ha. Madam, i-iris na to niya. Aning pula niya mo na fault code. Ang nabili nimo mo na nakapaso no fault code. Kaning pula mo na fault code. Karon ato ni burhon don ang mabilin mo na ito reparon. Quick erase. So okay ra na siya. Oh. Tapos shit. Autos ka na. Wala na. Yan ano to, may bawa ni Nigkwan. Start outro. Ang maiwan natin sa yung trouble code, kung mayroong maiwan mga tol, yun lang ang re-repair natin para ma-clear natin at saka maayos yung sasakyan. I-autos ka natin mga tol, kung baga race ka natin kung mayroon tayong makitang trouble code. Kung wala, yung bateryang bago na ikakabit natin para mapaandar natin yung makina dahil mayroon siyang mga error code dati. Ngayon, kumbaga na-replace natin siya, natanggal natin yung error code, kaya kampante na tayo na mapaandar natin na maayos. Kasi malayo pang biyahe nila. Pabalik pa ng Cagayan, galing ng Iligan sila mga tol. Nabutan na kami ng gabi dahil sa kakahintay, dahil hindi talaga siya aandar. Ngayon, naghahanap kami ng bagong baterya. Ang baterya ba?
Luwag. Dili mo kontak. Yan mga tol. Job sana ko. Pagpataas ng oras papunta ng gabi. Ngayon, hinihintay namin at saka wala talagang magawa tayo nito dahil lubat yung baterya. Kaya kahit anong kuan, tine-check namin kung mayroong lost connection. Pero hindi talaga. Kailangan natin na magbili ng bagong baterya o pakargahan muna natin para makalipat tayo sa area na medyo maliwanag. Dusi man. Dusi. Gusto? Ang kala daw receipt na yun. Ito mga tol, ang diskarte na lang namin dito, tanggalin namin yung baterya at pakargahan muna para makalipat doon sa gas station dahil ano siya, padilim na kasi. Tapos kung nakita nyo yung baterya mga tol, mahina na yung voltahe. Pagka i-tester mo 12.3 lang. Tapos pag i-crank mo hanggang 8 yung drop niya, ang laki. Hindi na kayang paandarin yung makina. Kaya maghahanap pa ng bagong baterya mga tol para yung brand nyo, naghanap yung may-ari. Doon habang naghintay kami, pakargahan ng lumang baterya. Shout out! Petron, Diligan. Makita saan mo yung tol sa Blackboss? akin. Queen Auto Repair. Queen Auto Repair. Queen Auto Repair. Queen Auto Repair, shout out. Shout out. Visitan mo, like naman sa page ni boss. Subscribe. Thank you. Nergo. So, ay bang. No? Ito mo tani, ringo ako to. Raptor. Dili gini ni pagmon kay mapaw ginamo. Dagan mo gagamit ani madam, magdagan na siya. Delikado gabi igod. Okay lang adlawan. Ang kalabay niya may nang gidungugan hawak-hawak. Kao gasolina. Dili press manual nga marag. Ito mga tol, naabutan kami ng isang oras kalahati na naghintay kasi bumili talaga ng bagong baterya kasi malayo pang biyahe nila. Ngayon, habang hinihintay namin, pinaandar namin yung sasakyan pero kailangan siya mabilihan ng bagong baterya kasi itong sasakyan mga tol, 2019, hindi pa na palitan ng bagong baterya. Kailangan na siyang palitan ng baterya. Lani naman ko na. Kani mo luwag mo. Ipit siguro na tutumpumon. No. Ipit siguro na tumpum. Ay, gamay man daw. No. Ipit na tumpum. No. Ano?